Nandito po tayo sa Pinoy Home Cook. At ang lulutuin po natin ngayon ay beef caldereta. Simulan natin sa ingredients. Meron tayong buto-buto ng baka. Meron tayong pickles, bawang, sibuyas, siling labuyo, tomatoes. Meron din tayong grated cheese, tomato sauce, tomato paste, liver spread. Meron din tayong bell pepper. Meron din tayong green peas. Meron din tayong carrots. At syempre ang patatas. At meron tayong nilagang chicken liver. Simulan na po natin ang pagluluto ng beef caldereta. Ang una po nating step sa paggawa ng ating beef caldereta, syempre pagpapakulo at pagpapalambot ng beef. Nilagyan ko po ng kalahating beef cube at naglagay din po ako ng pepper at konting salt. Ngayon naantayin natin kumulo. Pagkakulo niyan, hayaan natin siya mag-simmer for 2 hours o hanggang sa lumambot ang beef. Ayan, malambot na yung ating baka. So ngayon, ang next is start nating magpisa. Ayan muna ang sibuyas, bawang, pag translucent ng sibuyas, pwede na nating idagdag ulit ang ating baka. Yan lang nating maprito ng konti. Pwede na nating idagdag ang kamatis at ang ating siling labuyo. Next namang ilalagay natin is yung ating chicken liver. Yan. Sabihin na rin natin yung ating liver spread. Ayan, dinagdagan natin ng konting tubig para medyo lumabnaw ng konti yung sauce. Kasi medyo malapot siya. Next step, lalagay po natin ang ating tomato sauce. At tomato paste. Haluin natin ng mabuti.
Dagdag natin ngayon yung pickles. Tsaka, yung ating grated cheese. At haluin mabuti. Yan. Siguraduhin mahalo ng mabuti para hindi nagsistick sa isang lugar yung cheese. Pwede na nating idagdag dito yung ating carrots at patatas. Again, kailangan nating haluin ng mabuti. Kailangan nating i-simmer to ng mga around 5 minutes, 5 to 10 minutes para maluto yung carrots and patatas. Next step natin is ilagay na yung bell peppers. At ang ating green peas. Again, haluin, haluin, haluin. Check nyo rin yung lapot ng sauce. Pag masyado malapot, dagdagan nyo lang ng konting tubig. Yan. Lagyan natin ng konti. Okay. Simmer uli natin ng another 10. Simmer lang natin siya ng another 5 to 10 minutes. Haluin. Again, check yung lapot ng sauce. Pag luto na yung patatas, pwede na. Ayan. Salt and pepper to taste. Konti na lang. Ayan, luto na ang ating caldereta. Pwede na nating serve to. Pinakamasarap siguro nito, may kaning bagong saing. Pero pwede rin sa bread. Kung anong type nyo. Sige, serve na natin yung caldereta.